Welcome back sa ating video. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ikalawang parte ng ating video na Solo Leveling Episode 2 Spoiler na pinamagatang Solo Leveling Episode 2.5 Spoiler. Noong nakaraan, lubhang napinsala ang paa ni Jinwoo, sinubukan itong pagalingin ni Johi, subalit kulang ang kakayahan niya upang pagalingin ito, sapagkat si Johi ay isa lamang B-rank healer hunter. Hindi pa sapat ang kanyang kapangyarihan Upang tuluyang pagalingin ang paa ni Jinwoo. At ganoon din ang kasamahan ni Jinwoo. Masama ang kalagayan. Nang pumasok sila Jinwoo at ang kanyang kasamahan sa D-Rank Dungeon, na ito ay mayroon silang 17 members, subalit ngayon, 6 lang dito ang natitira, dalawa pa rito, ay malubha ang kalagayan. At ito ay si Jinwoo at ang kanilang party leader na si Mr. Song. Maya-maya lamang ay nagsimula nang gumalaw ulit ang malaking statwa. Sa bawat hakbang nito ay yumayanig ang buong silid. Makalipas lamang ng kaunting sandali, matapos gumalaw ng statwa, nagkaroon ng matinding pagyanig na nagmumula sa ilalim ng kinatatayuan nila. Matinding pagkataka ang meron silang lahat tila ba hindi nila lubos maintindihan kung bakit yumayanig ang kapaligiran. At habang yumayanig ang sahid, at bigla na lamang mayroong bagay na umangat mula sa gitna ng silid sa pagtatakang sabi ng isa sa kasamahan ni Jinwo kung ano ang bagay na umangat. Sagot ni Jinwo, ito ay altar. Pagkatakang tanong nilang, altar? Jinwo answered oo, kagaya ng mga altar sa mga kwento na kung saan ito ang ginagamit nila upang magalay ng sacrifices sa kanilang God at ipinaliwanag ni Jinwo sa kasamahan niya ang tatlong kataga sa silid. Ang una ay thou shall worship God kung saan nagdasal ang isa sa kasamahan nila. Pangalawa, thou shall praise God kung saan nagtakbuhan sila at tumayo sa ilalim ng mga statuang may hawak na instrumento upang tumugtog para sa statwa. At ang huli, thou shall prove thy faith. Batid ni Jinwo na ito na ang huling yugto ng balakid. At kaagadan, naintindihan nila na kailangan nilang magbigay ng sacrifice upang sila ay makaligtas ng buhay. Mabilis umangat ang tensyon sa grupo. Kagadan nagsisisihan na sila kung sino ang may kasalanan kung bakit sila nandoon sa sitwasyon na yon. At tinangap na nga ni Mr. Song ang responsibilidad at lumapit na siya sa altar at nang makarating sa sa altar, bigla na lang mayroon lumiyab na apoy sa bilog ng altar. Lahat sila ay nagtaka, ganun na din si Jinwo. Pero imbis na magpanik, nag-isip si Jinwo ng paraan upang malutas ang katanungan nilang lahat at nagpatulong si Jinwo sa kasamahan niya upang makarating sa altar at nang pumasok sila sa loob ng bilog ng altar, nadagdagan ng apoy nito sa paligid. At napagtanto nila na nauukol ang bilang ng apoy sa bilang ng tao na nasa loob ng bilog nito. Maari silang magantay sa loob ng altar hangang dumating ang tulong mula sa mundo ng mga tao sa kasamaang palad ng D-Rank Dungeon na ito ay ang may pinaka-lowest priority ng mga Hunter Association. Ang pinakalayunin ng mga hunters ay talunin ang mga boss sa dungeon sa loob lamang ng pitong araw. Kapag lumagpas sa pitong araw, magsisimula ng lumabas ang mga mahihiwagang nilalang na naninirahan dito papunta sa mundo na mga tao. Sa kabila ng panganib, naisip pa din ni Jinwoo na maaring makalabas ang statwang ito sa mundo ng mga tao. Matapos makapasok lahat ng natitira sa grupo nila Jinwu sa lob ng altar, nagkaroon ng bagong apoy na kulay asul ang lumitaw sa outer circle ang altar at biglang bumukas ang pinto ang papa labas ng silid. Subalit lahat ng statwang nakapaligid sa silid ay nagsimula ng gumalaw at ang mga ito ay nagsimula ng humakbang papalapit sa kanila kung saan nasa loob sila ng altar silang lahat ay nagtataka at hindi malaman ang gagawin. Kalaunan na pagtanto nila na ito ay parang laruna nila laro na nilalaro nila noong sila ay bata pa na kung saan lalapit ang mga statwa sa tuwing walang tumitingin dito. At sa sobrang pagkatakot ng isa sa kasamahan nila, tumakbo ito at ito ay nakalabas ng pintuan ng ligtas. Pero napansin nila na bahagyang sumara ang pintuan. At dumating na nga sa puntong naintindihan na ni Jinwo ang nangyayari, ipinaliwanag niya na ang pulang apoy ay naaayon sa bilang ng mga taong nasa loob ng altar at agad itong mawawala kapag lumabas ang isa sa kanila dito. At ang pintuan ay sasara ng bahagya. Ibig sabihin, sasara doon nagtuluyan ang pinto kapag nawala lahat ng pulang apoy. At ang huling kataga na, Prove thy faith, ay nagpapa tunay na kailangan nilang manatili sa loob ng altar kahit na mayroon ng paraan upang makalabas, kinakailangan lamang nilang manalig o maniwala na ligtas sila sa loob ng altar. Subalit isa na naman sa kanila ang tumakbo papalabas ng pintuan bagay na hindi na pwedeng mangyari ulit sapagkat ang mga pulang apoy ay nagsisilbing proteksyon nila sa mga statwa. Kung mayroon pa ulit isang taong lalabas ay mababawasan na naman ang pulang apoy na magpoprotekta sa kanila. Ipinaliwanag ni Jinwu na kailangan laman nilang hintayin ang apoy na asol na mawala sapagkat ang apoy na asol ay nagsisilbing timer na kailangan nilang hintayin upang makaligtas silang lahat ng buhay sa dungeon na ito kahit na ipaliwanang na ni Jin Woo, ang kailangan nilang gawin hindi pa din maiwasan na magduda ang kasamahan niya dito. Sinabihan ni Mr. Kim si Jin Woo na kahit siya ang pinakamahinang hunter sa grupo, hindi niya inaasahan na malaki ang gagampan ng papel niya sa grupo at malaki ang pasasalamat niya kay Jin Woo. Subalit mayroon daw pamilya si Mr. Kim, kaya ayaw niyang mamatay sa silid na ito. At tumakbo na din si Mr. Kim papalabas ng pintuan. At lalo na ang lumala ang sitwasyon sa pag-alis ni Mr. Kim, hindi na sila ligtas sa loob ng altar. Ang natitira na lang sa loob ng altar ay sila Jinwoo, Johee at si Mr. Song ang party leader ng grupo. At nakita nga ni Mr. Song na totoo ang sinasabi ni Jinwoo at nagsabi ito na umalis na din si Jinwoo at Johee sapagkat madaming taong ang natitira sa buhay nila sapagkat sila ay bata pa at alam na din ni Mr. Song na hindi sasarado ng tuluyan ang pintuan kung magpapaiwan siya sa altar, sinabihan niya si Johe na tulungan si Jinwu na lumabas. Subalit bigla na lamang bumagsak si Johe sapagkat naubusan na siya ng enerhiya sa dahil sa pagpapagaling nito sa paa ni Jinwoo. At sinabi ni Jinwu kay Mr. Song na dalhin niya si Johe papalabas, agad na tumangi si Johe at gusto niyang magpaiwan at samahan si Jinwu sa altar. Sinabihan ni Jinwoo si Johi na mayroon akong promise sa iyo na ililibre kita ng pagkain at inabot niya ang monster crystal na nakuha niya galing sa goblin. At habang nakikipagtalo si Johi kay Jinwoo, pinatulog ni Mr. Song si Johi dahil nauubusan na sila ng oras. At nagpaalam na si Jinwoo kay Mr. Song. Matapos nito ay hinawakan ni Jinwoo ang ng binitawan ni Mr. Kim mula sa sahig at sinabi niya ang mga katagang, There's no way out now. I'm gonna take at least one of you down. Malubha ang lagay ni Jinwoo, wala nang ibang magawa si Jinwoo kung hindi ka usapin ang kanyang sarili. Sinabi niya na, Ayoko pang mamatay. Hindi okay sa akin ang nagyayaring ito. Siempre ayoko ding mamatay. One more chance. If I could just have one more chance. Notice you have met all of the requirements Wait. to complete the What? secret quest. Courage of the weak. What? Secret quest. I've met all the all requirements. Wait, but where's that voice coming from? You now qualify to become a player. Do you accept? You now qualify. qualify. You accept? qualify. Accept. You, you accept. What is it talking you about? You I'm about to die. You don't have much time if you decline. Wait. Your heart will stop berating what? in 0 0.02 seconds. Do you accept? Do you accept? Do huh? You accept if I accept, then does that mean I won't die? Alright, make me a player. Congratulations, you have now become a player.